Agtudtudo, agin init, intan ikit, agalabilit. Natangaro doon, imekos-mekos mo na yan, insan. Yan siya, imekos-mekos mo na yan, kamsa. Mekos-mekos. Ako, ngayon eh. Agar arbis kakabsak ko, nag-imas si mga tatag kamot. Ikan tayo tinagado nga sili, tanong pumudot-pudot tayo, kakabsat, isang nga daig to, tilutun tayo tikabsak nyo, agkin na tayo tipakpako kakabsat, ikan tayo tinagado nga sili. Sa tayo agkapi kakabsat ko, tasaktaw tamang-tama, dahi ti panawon kakabsat na, agtutudo agin init. Antayo agalabilitan kakabsat. Joke lang, antayo agluton ko nakumata, no, makapangan tayo maninan kakabsat na, isakbay tayo maturog ka na, takapanturog na kung kakabsat. Gotta cry to keep from laughing. My eyes are playing tricks on me, 'cause I never thought I'd see you here again. Are you for real? Matis, lasuna, laya, sili, shrimp paste. Nakutawan ti pagguong tayo. Pagguong ti Thailand. Wow! Lemon, o dalaya, paminta, mekos-mekosin. Imekos-mekos mon kabsat. Oo, na yun. Mayang mo ti bangluran nga kabsat. First time ko nga ramanan ti kinilnak na pako-pako kabsat. Ano ito pako-pako? Kanayo, na di ginisa kas jay. Na yun. Gimas! Wow! May isa mga the best na ito yung kakabsat ko. Hindi mas nga lunusan tayo. Nga. Siyempre, ganun na po tayo. Mangga. Kape. Sakto sa malamig na panahon. Perfect partners kayo. Awan, ati diet to. Dila amin nga. Yum. Diba? Mas pa nga pagtigo na ititigo na kakabsat na kwa. Hangalap ganda. Hindi masang kabsat na lang. Yummy. Sibuyas. Kung mirap tayo pwede mangga. Nagsamit. Mangga sa Thailand, nag-yellow kakamsat niya. Mas. Best nga partner dahil yung wada. Sticky rice da. Ngayon. Perfect na talaga ti panawon. Gararbis. Kay mga ano kakabsat ko. Tanong absog kayo magtanta sa kayo maturog. Sa kanya. Katang turog na kun ni. Alpas na kamangan iturog ko. Iyurok kun ton. Mahon. Umayin aya. Aguya. Makaangot. Dula amin na. Tado na yung may kayo. Iwas high blood pa na ito yung kakabsa.